이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 12장 13절로 27절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Marcos, chapter 12, verse 13 hanggang 27. 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 그들이 예수의 말씀을 책잡으려 하여 바리새인과 헤롯 땅 중에서 사람을 보내매 At nang sila'y lumapit ay kanilang sinabi sa kanya, Guro, nalalaman naming ikaw ay tapat at hindi ka nangingimi kanino man, sapagat hindi ka nagtatangi ng mga tao, kundi itinuturo mo ang daan ng Diyos ayon sa katotohanan. Matuwid bang magbayad ng buwis kay Cesar o hindi? Dapat ba kaming magbayad o hindi? 우리가 바치리까 말리까 한데 예수께서 그 외식함을 아시고 이르시되 어찌하여 나를 시험하느냐 데나리온 하나를 가져다가 내게 보이라 하시니 Nagdala nga sila ng isa at sinabi niya sa kanila, kaninong larawan at pangalan ang nakaukit? Sinabi nila sa kanya, kay Cesar. 이에 예수께서 이르시되 가이사의 것은 가이사에게 하나님의 것은 하나님께 바치라 하시니 그들이 예수께 대하여 매우 놀랍게 여기더라. Lumapit sa kanya mga Saduceo na nagsasabi na walang muling pagkabuhay at siya'y kanilang tinanong na sinasabi, 선생님이여 모세가 우리에게 써주기를 어떤 사람의 형이 자식이 없이 아내를 두고 죽으면 그 동생이 그 아내를 취하여 형을 위하여 상속자를 세울지니라 하였나이다. May 7 lalaking magkakapatid, nag-asawa ang panganay at nang mamatay siya ay walang naiwang anak. 둘째도 그 여자를 취하였다가 상속자가 없이 죽고 셋째도 그렇게 하여 At ang 7 ay walang iniwang anak, sa kahuli-hulihan ang babae naman ang namatay. 7사람이 다 그를 아내로 취하였으니 부할 때 곧 그들이 살아날 때에 그 중에 누구의 아내가 되리이까? Sinabi sa kanila ni Jesus, hindi ba't ito ang dahilan kaya kayo nagkakamali? Hindi ninyo nalalaman ang mga kasulatan o ang kapangyarihan ng Diyos. 사람이 죽은 자 가운데서 살아날 때에는 장가도 아니가고 시집도 아니가고 하늘에 있는 천사들과 같으니라. Ngunit tungkol sa mga patay na sila'y muling bubuhayin, hindi ba ninyo nabasa sa aklat ni Moises tungkol sa mababang punong kahoy kung paanong sinabi sa kanya ng Diyos, Ako ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac at ang Diyos ni Jacob? 하나님은 죽은 자의 하나님이 아니요 산 자의 하나님이시라 너희가 크게 오해하였도다 하시니라. 아멘. 아멘. 책 잡으려는 자들과 답을 주시는 하나님이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po ang mensaheng tatanggapin natin ay may pamagat na ang mga sumusubok na bitagin si Jesus at ang Panginoon na nagbibigay ng mga kasagutan. 우리 삶 속에 변치 않고 영원하고 실상이 천국 보좌와 성삼위 하나님 그리고 이 천사들과 마귀 세력들과 우리 사람들입니다. At sa buhay natin, ang hindi nagbabago ng mga bagay at katotohanan sa atin ay ang trono ng kalangitan, ang Diyos sa tatlo nitong persona, ang mga anghel, maging tayo rin. 그래서 우리가 예수 그리스도를 믿고 하나님의 자녀된 우리는 한 가지 명심해야 되는 게 있어요. Tayo na mga nananampalataya kay Kristo at mga anak na ng Diyos, may bagay na dapat tandaan natin. 세상 눈에 보여지는 모든 것들, 내게 있는 문제, 사건, 여러 가지 가정, 모든 것들은 다 지나가는 것입니다. Lahat ng mga nakikita natin sa mundo o mga bagay na nangyayari, nararanasan natin, lahat ng ito lilipas lang. 가장 중요한 것은 우리가 하나님과 함께 하는 것이 가장 중요해요. Pero yung pinakamahalaga sa lahat ay yung kasama natin ng Diyos. 하나님과 함께하는 방법은 간단합니다. At simple lang ang paraan para maranasan mo yun. 하나님은 곧 말씀이십니다. Ang Diyos siya mismo ang salita. 그 말씀이신 하나님이 육신을 입고 우리 가운데 오셨는데 그분이 바로 예수 그리스도십니다. At ang Diyos na siyang salita ay nagkatawang tao at siya si Jesu Kristo. 예수께서 우리의 모든 문제를 해결하셨습니다. At siyang lumutas ng lahat ng ating problema. 그리고 부활하사 지금 우리와 함께 계십니다. Nabuhay siyang muli at kasama natin ngayon. 모든 성경은 이 예수 그리스도에 관해서 기록된 것이에요. At ang buong Biblia ay nasusulat patungkol sa Kanya. 그래서 나의 주가 되신 예수님은 내게 이 성경을 통해서 말씀을 주십니다. At si Jesus na aking naging Panginoon ay nangungusap sa akin sa pamamagitan ng Biblia. 그 말씀이 곧 하나님이세요. Ang salita ay ang Diyos mismo. 그래서 그 말씀을 내가 내 마음에 간직하면 하나님이 나와 함께 하시는 것입니다. At kung andun yung ating pananabik sa salita ng Diyos, kasama natin ng Diyos. 그런데 오늘날 이 교회가 정교화 되어버렸어요. Pero dumating yung panahon ngayon na ang mga simbahan naging relihiyoso na lang. 하나님과 실제 상황으로 나와 함께 하심을 누리지를 못합니다. Hindi nila tunay na nararanasan yung pagiging kasama ang Diyos. 누리는 방법이 뭔지도 몰라요. Hindi nila alam yung paraan, paano ba nila yun maranasan. 그래서 여러분은 이제 하나님의 자녀 되었기 때문에
구원받았기 때문에 하나님이 내게 주신 말씀을 잘 붙드시길 바랍니다. At dahil kayo'y mga anak na ng Diyos, tumanggap na kayo ng kaligtasan, dapat na matibay niyong panghawakan ng salita ng Diyos. 그 말씀을 내 마음 심령에 받아 아멘하여 붙들고 다윗처럼 주야로 묵상하면 어마어마한 일이 하나님이 나와 함께 계시는 일이 일어나요. Kung isa sa puso natin ang salita ng Diyos at tutugon tayo ng amen, bubulayin ito araw at gabi katulad ni David, dakilang bagay mangyayari sa buhay natin. 이게 복음의 근본이요, 교회의 근본입니다. At ito yung pinaka-pundasyon o pinaka-pangunahin sa simbahan. 근데 예수님 당시에 유대인들 성전 섬기는 자들, 이스라엘 나라의 지도자들이 산헤드린 공회로 모였어요. Makita natin noon yung mga may katungkulan na matataas noon sa mga Israelita, sila'y nagtitipon sa Sanhedrin. 이스라엘을 통치하는 것은 로마입니다. At isa nga sa mga naghahari ay ang Roma. 유대인들이 말을 잘 안 듣기 때문에 유대인들을 잘 통치하기 위해서 성전 예배를 허용하고 성전 중심으로 이스라엘 지도자 70명을 산헤드린 공회로 세웠습니다. At dahil yung mga Hudyo hindi ganong nakikinig sa gobyernong Romano, kung kaya't pinayagan ng gobyerno na magtayo sila ng templo, magkaroon sila ng mga pagsamba doon, at nagkaroon din sila ng kalipunan ng 70 katao na tinatawag na Sanhedrin. 그러면 산헤드린 공회원들은 이제 대제사장도 포함되어 있고 제사장들도 포함되어 있고 바리새인, 서기관, 이 사두개인 다 포함되어 있어요. At yung mga kabilang na miyembro ng Sanhedrin ay ang mga punong pari, mga pari, Saduceo, Pariseo. 아담 때부터 계속 붙들고 내려왔던 그리스도 언약이 바로 예수 그리스도로 이제는 성육신하여 오신 것입니다. At mula pa lang kay Adan, ang tipan na binigay ng Diyos ay natupad, nagkatawang-tawang Diyos na tumating sa atin. 예수님은 당신이 그리스도이심을 밝히 보이셨어요. At pinakita nga ni Jesus, inihayag niya na siya ang Kristo. 오병이어로 2만 명이 넘는 사람들이 먹고 배불리 먹고 12광주리를 거뒀습니다. Makita natin na sa pangyayari, isang araw, ipinakain ng Panginoon na may 20,000 katao sa pamagitan ng 5 tinapay at 2 isda. At may 12 mga natira pa na basket ng pagkain. 죽은 회당장의 딸이 살아났습니다. At binuhay din ng Panginoong Jesus yung anak ng isang may katungkulang opisyal. 죽은 지 4일이 넘은 나사로가 무덤에서 살아났습니다. Maging si Lazaro na nasa libingan na ay nabuhay muli. 소경이 눈을 떴어요. Binuksan niya ang mga mata ng bulag. 문둥병자가 깨끗함으로 입었습니다. At nagkaroon din ng kagalingan ang balat ng mga may ketong. 이 모든 것은 구약 때 그리스도께서 오시면 이런 일들이 일어날 것이라고 미리 말씀하셨어요. At sa lumang tipan pa lamang ay inihula na mangyayari ang mga ito at gagawin ito ni Jesus. 구약의 마지막 선지자인 세례 요한이 바로 이분이 그리스도시다 하고 소개를 했습니다. At maging ang huling propeta ng lumang tipan na si Juan Bautista, ipinakilala niya si Jesus na siya ang Kristo. 근데 유대 종교 지도자들인 산헤드린 공회원들이 이 예수님을 지금 책잡아 죽이려고 하고 있어요. Ngunit yung mga reliyosong leader ng Sanhedrin ay nagsusubok na ipapatay itong si Jesus. 왜냐 이 성전을 통해서 자기들이 얻는 이 유익을 예수님 때문에 잘못하면 뺏길 것 같아요. Dahil kung magkamali, dahil kay Jesus, yung mga pakinabang na natatanggap nila doon sa templo ay mawawala. 그래서 예수님을 죽이려고 하는 겁니다. Kaya gusto nilang patayin si Jesus. 여러분 하나님을 죽이려고 그래요. At nais nilang patayin ang Diyos. 왜 그렇습니까? Bakit? 답은 하나예요. 내가 나의 주인 노릇하려니까 그래요. At isa lang ang dahilan dahil naging Panginoon sila ng sarili nila. 내가 나를 책임지고 나의 주인 노릇하려면 돈이 필요해요. Para panatilihin, i-maintain yung sarili mo, kailangan mo ng pera. 그 돈 중심으로 살아요. Kaya namumuhay na sentro sa pera. 제가 지금 2020년 이 메시지를 녹화하며 선포할 때부터 계속 선포하는 게 나 중심, 돈 중심은 망하는 길이다. At mula pa nung year 2020, sa mga mensahe natin, lagi nating inuulit yung daan sa kapahamakan ay pagiging sentro sa sarili at sa pera. 우리 사람은 하나님의 형상이기 때문에 하나님과 함께하는 삶 속으로 들어와야 된다. At dahil ang tao ay larawan ng Diyos, dapat pumasok siya sa buhay ng pagiging kasama ang Diyos. 그 길이 제일 쉬운 길입니다. Ito yung pinakamadaling daan. 근데 나 중심을 포기하지 못하고 돈 중심을 포기하지 못한 채 거기에 묶여 사는 사람들이 너무나도 많아요. Pero napakaraming tao, hindi nila maisuko yung pagiging sentro sa sarili o sa pera at doon sila natatali. 그러다 보니 예수님 당시에 유대인들에게 가장 민감한 문제 중 하나가
로마에 세금 바치는 문제였습니다. At sa panahon ni Jesus noon, ay isa sa mga pinakasensitibo na usapin o issue ay yung pagbabayad ng buwis sa Roma. 물론 오늘날도 부자들이나 가난한 사람들이나 누구나 세금 바치기는 싫어해요. At ganun din sa panahon natin, mayaman ka man o mahirap ka man, ayaw nila magbayad ng tax o buwis. 근데 그 당시에 이 산헤드린 공회원 안에 헤롯 땅들은 로마에 빌붙어서 이제 이 헤롯이 왕 노릇을 하고 있고 그 권세를 차지하고 있기 때문에 유대 나라에서 세금을 로마에 바쳐야 된다고 주장하는 사람들이에요. At nakita natin sa panahon din noon, may mga Pariseo o mga Herodiano na ganap na salungat sila doon sa pagbabayad ng buwis sa Roma sapagkat ito yung namamahala noon sa bansa ng mga Hudyo. 근데 바리새인들은 우리가 로마에 꼭 세금을 바쳐야 되냐? 저 나쁜 로마에서 독립해야 된다. 이런 생각을 갖고 있는 사람들이 바리새인들이었어요. Kaya yung mga Pariseo, yung kaisipan nila, dapat ba na magbayad tayo ng buwis sa Roma na napakasama nito? Di ba dapat na lumaya tayo mula sa kanila? 산헤드린 공회에 모이면 헤롯 땅과 바리새인들은 많이 싸웁니다. Kaya makita natin noon na napakaraming mga paglalaban o pagsasalungatan itong mga Herodiano, ganun din ang mga Pariseo. 근데 지금 예수님을 책잡아 죽이려고 하는 입장에서는 그 두 그룹이 뜻을 함께 모았어요. Pero itong opposition na ito, nung panahon na andun yung usapin na ipapatay si Jesus, nagkaisa. 그래서 예수님을 책잡아서 두 가지 문제를 내는데 이 문제에 옳다고 대답을 해도 걸리고 아니라고 대답을 해도 걸리는 문제를 만들어냈어요. At sila'y gumagawa ng mga usapin o ng mga pagtatalunan nila na hindi naman talaga dapat na problemahin. 만약 로마에 세금을 바쳐야 된다라고 이야기를 했다면 바리새인들을 중심으로 온 유대 나라에 이 예수라는 자가 로마에 세금 내는 것을 찬성하고 세금 내야 된다고 그랬다. 그래서 이제 백성들과 완전히 등을 지게 만들려는 수작이었어요. At sa pagtatanong nila kay Jesus kung nararapat ba magbayad ng buwis o hindi, masasagutin niya na, makita natin andun yung pagsang-ayon nila sa pagbabayad ng buwis sa Roma. 헤롯 땅들은요, 로마에 세금을 바치면 안 된다. 뭐 그렇게 얘기를 했다면 당장 로마에 고발해서 로마에 의해서 이제 죽이려고 하는 이런 입장이었어요. Pero kung sasabihin ng mga Herodiano na hindi dapat o hindi nararapat na magbayad ng buwis, ay magkakaroon ngayon ng kaguluhan. 이들은 이렇게 서로 반대 주장을 하는 사람들이었는데 예수님을 책잡아 죽이려 하는 일에는 뜻이 하나 되었습니다. Sila man ay salungat sa kanilang mga paniniwala patungkol sa pagbabayad ng buwis, ngunit sa pagnanais na ipapatay si Jesus ay nagkakaisa itong mga to. 아니 감히 성전의 주인 되신 하나님 그리스도 되신 분을 지금 죽이려고 하는 거예요. Ang Diyos na Panginoon mismo ng templo o si Kristo ay gusto nilang ipapatay. 그러면 첫 번째로 우리가 좀 붙들어야 될 게 로마에 세금 바치는 문제로 지금 하나님께 올무를 던지고 있는 공회원들을 잘 보세요. At unang dapat nating makita, ito yung mga miyembro ng Sanhedrin na gusto nilang gawing patibong para kay Jesus yung issue ng pagbabayad ng buwis. 이게 구약 성전 예배의 마지막을 지금 가고 있는 시기의 일이었어요. At ito yung mga pangyayari sa huling panahon noon sa templo. 물론 우리가 에스겔을 보면서 이 에스겔 당시에 이 예루살렘의 성전이 마지막 가는 모습을 우리가 보았죠. Maging kung titingnan natin sa aklat ng Ezekiel, ay andun yung mga huling panahon ng templo. 예수님께 헤롯 땅과 바리새 사람들이 질문을 했습니다. Kaya nga itong mga Pariseo, Herodiano, nagtanong sila kay Jesus. 온 회중들이 모여 있고 이 질문은 공적인 질문이에요. Sa harapan noon ng kanilang council o ng kalipunan nila, ay nagtanong sila kay Jesus. 이들의 기대는 예수님이 바쳐야 된다. 1번. 2번은 바치면 안 된다. 2번. 이 둘 중에 하나를 기대하고 있었어요. At ang inaasahan nila na isasagot ni Jesus, alinman sa dalawa, dapat magbayad o hindi dapat magbayad. 그래요. 예수님 만약 가이사에게 세금을 바쳐야 된다고 하면 바리새인들은요. 예수님을 로마의 앞잡이라고 엮어서 이제 이 국민들로 하여금 돌을 던지게 만들었을 거예요. At kung isasagot ni Jesus na
dapat o nararapat magbayad kay Cesar o sa Roma ng buwis, ay maaaring makipag-alyansa mga to sa mga tao dahil isipin nila na kabilang ito sa nagpapahirap sa kanila na sa Roma. 반대로 가이사에게 로마 황제에게 세금을 바쳐야 된다고 했다면은요. 바치지 말아야 된다. 그랬다면 이제 헤롯 땅이 예수님을 반역자로 로마 당국에 고발했을 거예요. At maaaring kanilang patayin si Jesus. Ngunit kung ang sagot naman ni Jesus ay hindi dapat magbayad kay Cesar ng buwis, yung mga Herodiano naman aakusahan nila si Jesus ng pagiging traidor sa gobyerno ng Roma. 그러나 예수님은 그리스도로 오신 하나님이십니다. Kita natin si Jesus, siya ang Kristo na dumating sa atin. 그들의 속마음을 다 알고 계세요. At nalalaman niya yung laman ng isipan, puso ng mga tao na yun. 예수께서 말씀을 하십니다. 어찌하여 나를 시험하느냐. 데나리온, 너희가 쓰는 지금 돈 데나리온 하나를 가져다가 내게 보이라 말씀하셨어요. At sinabi nga ni Jesus, bakit ninyo ako tinatanong at sinusubok? Magdala kayo ng isang denaryon dito, sabi niya. 그들이 데나리온을 가져오자 예수님께서는요. 데나리온에 새긴 이 형상과 이 글은 누구의 것이냐 물었습니다. Nagdala nga sila ng isa sa kanya at sinabi niya, kaninong larawan at pangalan na nakaukit dito? 그때 로마 돈을 쓰고 있기 때문에 로마 황제의 형상이 거기에 있어요. At sinabi nga nila, yung mukha ng emperor ng Roma na si Caesar, yung nakaukit doon. 그 밑에 로마 황제는 신이시다 하고 적혀 있어요. At nakaukit din doon o nakasulat na ang emperor ng Roma, siya ay Diyos. 이 형상과 이 글은 누구의 것이냐? At tinanong sila ni Jesus, kanino yung nakaukit dito at kanino nararapat ito? 이제 당연히 가이사 로마 황제의 것입니다라고 말했어요. At sinabi niya, nararapat ibigay kay Caesar ang para sa kanya. 그래서 예수께서 17절에 바리새인과 헤롯 당들에게 가이사의 것은 가이사에게 하나님의 것은 하나님께 바치라고 말씀하셨습니다. Sa talatang 17, sinabi sa kanila ni Jesus, ibigay ninyo kay Caesar ang kay Caesar at sa Diyos ang sa Diyos. 예수님의 답변은 이 세상 나라 백성으로서의 의무도 해야 되고 하나님 나라 백성으로서의 의무를 또 함께 잘 감당해야 된다는 말씀입니다. At dito nga sa naging tugon ni Jesus sa kanila, kapwa, andun yung pagpapasakop o pagkilala sa makalupa na gobyerno o pamahalaan, ganun din naman pagdating sa kaharian ng Diyos. 예수님의 답변은 헤롯 땅들도 시비를 걸 수가 없고 바리새인도 시비를 걸 수가 없게 되었어요. At nawala ngayon yung kapwa inaasahan na magiging tugon ng mga Pariseo man o ng Herodiano. 그러면 두 번째로 우리 그리스도인들도 바로 그때와 같이 두 나라에 속한 사람들이에요. Tayo rin naman, ikalawa ng mga Kristiyano, ay nabibilang sa dalawang kaharian. 이스라엘이나 오늘 우리나 우리 그리스도인들이나 역시 세상 권력을 다스리는 이 나라와 하나님이 다스리는 하나님 나라에 동시에 속한 사람들이에요. Tayo ay nabibilang halimbawa sa lipunan ng mundo na ito kung saan mayroong nasa kapangyarihan at kabilang din tayo sa kaharian ng Diyos. 그래서 우리들은 세상 나라의 일과 의무도 감당해야 되고 하나님 나라의 일과 의무도 감당해야 되는 것입니다. Kaya dapat na gampanan natin anuman yung tungkulin o pananagutan natin kapwa sa pamahalaan na dito sa mundo, ganun din sa kaharian ng Diyos. 근데 얼핏 보면요, 믿는 우리는 세상 안 믿는 사람보다 부담이 2배 이상 있는 것 같아요. Pero kung minsan tayo ng mga mananampalataya, mas hindi pa tayo sumasang-ayon kaysa dun sa mga hindi mananampalataya pagdating sa pagpapasakop sa mga ito. 왜냐, 세상 사람들은 세금만 내면 돼요. So yung mga nasa mundo, hindi man sila mananampalataya, dapat lang sila magbayad ng buwis, tapos na. 근데 그리스도인은 세금도 내고 헌금도 해야 돼요. Pero ang isang Kristiyano, kailangan magbayad ng buwis, at the same time, dapat din siyang magbigay ng offering sa 부담이 simbahan. 더 많겠죠. So, mas marami pa. 어떻게 살아야 되겠습니까? Paano dapat mamuhay kung gayon? 얼른 보면 우리 믿는 사람들이 2배의 부담이 있는 것처럼 보이지만 우리 안에는 우리의 모든 문제 해결하시고 항상 함께 하시는 주 예수 그리스도께서 항상 함께 계십니다. Kung titingnan natin yung kalagayan natin, parang doble yung kabigatan para sa atin, ngunit tandaan natin ang Panginoon na kasama natin, siya yung solusyon sa lahat ng problema. 명심하세요. 세상 모든 것은 하나님의 것입니다. Tandaan natin lahat ng bagay sa mundo, pag-aari ng Diyos. 나의 주님이 되신 주께서
공급하시고 인도하시는 거예요. Kaya't ang ating Panginoon, siya yung magsusupply ng lahat at gagabay sa atin. 그러나 반면에 세상 사람들은요, 나중심, 돈중심 상태에서 내가 몸부림치며 많이 벌려고 애를 쓰며 살기 때문에 거기에 묶여서 끌려갈 수밖에 없어요. At sa kabila nito, yung mga tao naman sa mundo ay nakasentro sa kanilang sarili o sa pera at hinihila sila nito para lalo silang magsikap at mahirapan. 가난해도 가난에 묶여서 끌려가고 부자여도 그 부유함에 묶여서 끌려가는 거예요. Yung mga mahihirap, sila ay naghihirap sa kahirapan nila. Yung mga mayayaman ay nahihirapan din sa kanilang kayamanan. 그러나 우리는 우리 모든 문제 해결하신 주 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 하나님 자녀되었기 때문에 모든 문제는 끝난 것입니다. Pero dahil tinanggap na natin ang Panginoon Jesucristo na siyang solusyon sa lahat, ay nalutas ng lahat ng ating problema. 예수 그리스도께서 나의 주님이 되셨기 때문에 우리는 모든 것에서 자유함을 얻었어요. Dahil si Jesucristo ng ating Panginoon, nagkaroon na tayo ng kalayaan sa lahat ng bagay. 예수께서 분명히 말씀하셨습니다. Malinaw na sinabi ni Jesus. 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. Malalaman yung katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa inyo. 진리는 오직 예수 그리스도만 진리입니다. Tanging si Jesucristo ang katotohanan. 이 세상의 모든 지식은 거짓입니다. Sa mundo na to, anumang mga kaalaman ay kasinungalingan. 우리가 마귀에게 속아서 선악과를 범하는 순간 우리의 모든 지식, 학문, 이 모든 것들은 이제 마귀의 거짓이 되어버렸어요. Nang sandali na dinaya tayo ng Diablo, lahat ng mga kaalaman o matututunan natin sa mundo, ito ay sa Diablo at kasinungalingan ito. 그래서 하나님 우리를 구하시기 위해서 그리스도를 약속하신 것입니다. Kaya para iligtas tayo, pinangako ng Diyos si Kristo. 그리스도께서 우리에게 말씀하셨어요. At sinabi ni Kristo sa atin, 내가 곧 그 길이요 그 진리요 그 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 갈 자가 없느니라. ako ang daan, katotohanan at ang buhay, wala makaparoroon sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko. 사람은 하나님과 함께 해야 되는 존재예요. Ang tao ay nilalang na dapat mamuhay kasama ang Diyos. 왜냐 그렇게 만드셨어요. 하나님의 형상대로. Kasi ganun siya ginawa ng Diyos, ginawa sa larawan ng Diyos. 모든 짐승들 생명들은 각기 그 종류대로 만들었어요. At ang mga hayop ay ginawa sa kanya-kanyang uri nito. 개는 개대로 만들었습니다. Ang aso bilang aso, 개는 개끼리 통해. kaya ang aso malapit sa kapwa-aso nito. 돼지는 돼지대로 만들었어요. Ang baboy bilang baboy, 돼지는 돼지끼리 통해요. kaya ando na nakikihalubilo ito sa kapwa baboy. 근데 사람은 하나님의 형상대로 만들었어요. Pero ang tao ginawa sa larawan ng Diyos. 하나님의 형상 놓쳐버리면 아무하고도 통하지 않습니다. At kapag nawala yung larawan ng Diyos sa kanya, wala siyang anumang kinabibilangan. 그러니까 마귀의 종이 되어버렸어요. At kaya nga naging alipin ng Diablo. 그래서 예수께서 우리 가운데 오셔서 분명히 말씀하셨습니다. Ngunit dumating ang Panginoon Jesucristo sa atin at malinaw na sinabi niya, 내가 곧 I am the way, the truth, and the life. ako ang daan, katotohanan at ang buhay. No one can come to the Father God except through me. Wala makapupunta sa Diyos Ama kung hindi sa pamamagitan ko. 간단하게 주셨어요. At napakasimple na binigay ito sa atin. 감사함으로 우리는 주의 성령의 은혜로 이게 깨달아지고 예수 그리스도를 구주로 영접했습니다. At nagpapasalamat tayo na sa pagkilos ng banal na Espiritu, nanampalataya tayo at tumanggap sa Panginoon. 이제 하나만 붙들면 돼요. At ngayon, isa na lang ang dapat nating 그게 panghawakan. 오직 예수입니다. Tanging si Jesus. 오직 예수 그리스도 붙들어버리면 이제 남은 삶은 딱 하나예요. Pag pinanghawakan natin ito, isa na lang yung layunin ng buhay natin. 예수께서 내게 주신 말씀 붙들고 거기에 기도 제목 붙들고 전도 대상자를 붙들고 사는 3오늘의 삶입니다. Ito yung buhay ng 3 days na pinanghawakan mo yung salita ng Diyos, yung paksang panalangin mula roon, at yung mga taong iebanghelyohan mo. 예수 그리스도를 구주로 영접한 우리는 이제 딱 하나만 하면 돼요. Sa atin na tumanggap na sa Panginoon Jesucristo, isa na lang ang dapat nating gawin. 오늘 내게 주신 말씀 붙들어야 돼요. Panghawakan mo yung salita ng Diyos na binigay sa iyo ngayon. 그럼 하나님이 내게 응답하실 기도 제목이 딱 붙들어져요. Sa gayon, mapanghahawakan mo rin yung prayer topic na sasagutin ng Diyos. 그럼 하나님이 내게 맡기신 전도 대상자들이 있어요. At may mga tao na pinagkatiwala sa iyo para ebanghelyohan. 그 전도 대상자들 명부 꼭 만드시기를 바랍니다. Kaya tiyakin mo na gumawa ka ng listahan ng mga taong to. 그래서 그들과의 만남을 기록하세요. At i-record mo kung kailan mo nakita yung tao, kailan mo na-meet. 그들을 위하여 뭘 기도하고 있고 그들을 위해서 뭘 준비하고 그들에 관해서 만남과 이 대화와 이 모든 것들을요 조금씩 기록하면서 그들을 관리하는
전도 대상자 명부를 유지하세요. At magkaroon kayo ng isang listahan ng mga ebanghelyohan at dadagdagan nyo yun ng impormasyon. Kailan mo na-meet yung tao na to? Ano ba yung maitutulong mo sa kanya? Ano ba ipapanalangin mo sa kanya? 그러면 다윗의 관심이나 여러분의 관심이나 딱 하나예요. 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도예요. Sa gayon, yung atensyon ninyo ay maging katulad ng kay David, today's word, today's prayer, at today's evangelism. 그러면 사모로의 삶을 살면 당연히 성령께서 역사하십니다. At kung pinanghawakan natin ito sa buhay natin, natural na darating ang pagpuno ng banal na spirito. 내 힘으로 사는 게 아니에요. 보좌의 축복으로 사는 거예요. Hindi tayo nabubuhay sa sarili natin, kundi sa pagpapala ng trono ng Diyos. 주께서 공급하시는 힘으로 사는 것입니다. At bibigyan tayo ng lakas ng Panginoon, isusupply niya sa atin ang 그래서 lahat. 간단해요. 사모를 붙들고 누리는 것이 곧 하나님과 함께하는 삶이에요. Kaya simple lang panghawakan natin yung 3 days at mamuhay kasama ang Diyos. 그러면 모든 것을 하나님의 관점으로 볼 수 있게 되는 것입니다. Sa gayon, magagawa mo makita lahat ng bagay sa pananaw ng Diyos. 그 전도는 하는 것이 아니라고 그러잖아요. Di ba sabi ang pag-ebanghelyo, hindi ito ginagawa. 하나님의 관점으로 보는 것입니다. Kundi pagtingin sa mga bagay sa pananaw ng Diyos. 왜 이 일이 일어났을까? Bakit kaya nangyari itong bagay na to? 전도를 위함이에요. Para sa pag-ebanghelyo. 하나님의 관점으로 보면 전도의 문이 열리게 돼 있어요. At pag tinignan mo to sa paningin ng Diyos, mabubuksan ang pinto ng pag-ebanghelyo. 그런데 이 어마어마한 축복을 받은 게 언약 붙든 크리스찬인데 이걸 바리새인 헤롯 땅들 다 놓쳐버렸어요. At ito nga ay dakilang bagay na pinanghawakan ng mga mananampalataya, ngunit nabitawan ng mga pariseo o mga saduseo. 그러면 세 번째로 제사장 그룹인 서기관들이 던진 올무에 관해서 알아보십시다. At ikatlo, tignan natin itong bitag o patibong na binato ngayon ng mga saduseo na grupo ng mga pari. 이들은요 제사장 그룹이요. Grupo ito ng mga pari noon. 제사장들이요. 사람이 죽은 후에 부활하는 것도 안 믿고 Pero 천사들의 이 활동도 천사들의 존재도 안 믿고 마귀의 존재도 안 믿어요. Pero hindi sila naniniwala sa muling pagkabuhay o sa mga anghel o sa diablo man. 그들은 단지 나, 현실, 돈 이게 중요해요. Ang mahalaga para sa kanila ay yung realistic ng mga bagay katulad ng mga material na bagay. 성전에 피제사하고 섬기는 일도 나를 위하여 돈을 위하여. Maging yung paghahandog ng sakripisyo sa templo para sa sarili din nila ginagawa. 바리새인 헤롯 당들이 실패했다는 얘기를 듣고 이제 다음 그룹으로 이 사두개인들이요 예수님을 공경에 빠뜨리고자 이제 그럴듯한 얘기를 만들어 가지고 예수님을 올무에 묶어버리려고요 이제 찾아갔어요. At makikita natin noon na nabigo yung mga pariseo, dito nabuo yung bagong grupo ng mga saduseo at hindi sila naniniwala sa muling pagkabuhay. 거기에 20절로 23절에 기록되어 있습니다. Makita natin ang mga to sa talatang 20 hanggang 23. 이들은 부활을 안 믿어요. Hindi sila naniniwala sa muling pagkabuhay. 근데 성경은 분명하게 모든 각 사람은 육신의 삶을 한번 살다가 죽게 돼 있어요. Ngunit malinaw na sinasabi sa Biblia, minsan andun yung hangganan na darating sa buhay ng tao. 각 사람이 사는 인생의 목적은 구원받기 위해서 사는 것입니다. At ang layunin ng buhay ng bawat tao ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 그러니까 육신의 삶을 사는 기간 동안에 그리스도를 구주로 모시면 구원받아요. Habang may buhay ang tao, tinanggap niya ang Panginoon Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas, siya ay maliligtas. 구원받은 자들은 첫째 부활에 참여하여 이제 천국 혼인잔치와 새하늘 새 땅을 공급받습니다. At yung mga tumanggap ng kaligtasan, sila yung unang bubuhayin at makikiisa sila sa kasalan doon sa bagong langit at bagong lupa. 그러나 육신의 삶을 사는 기간 동안에요. 그리스도 그리 말해줘도 그리 전도해도 안 믿어. Ano kung sa nag-iisang physical na buhay na ito, ipinahayag man si Kristo sa kanilang ebanghelyo, hindi sila naniwala. 내가 나의 주인 되어 마귀 따라 돈 따라 살다가 죽었어요. At sa buhay na ito, ang sinunod mo lang, ang diablo, sarili mo, ang pera, at namatay ka. 그럼 구원받지 못하고 이 하나님께 반역한 이 원죄 사면 복권 받지 못했어. Hindi ka ngayon tatanggap ng kaligtasan o hindi mapapatawad yung original na kasalanan mo. 즉각 음부에 떨어지는데 일단 둘째 부활에 참여해요. At ipapatapon ko sa walang hanggang impyerno, ngayon makikiisa ka sa ikalawang muling pagkabuhay. 영원한 지옥 형벌 속에 고통받는데 거기는 구더기도 죽지 않아. 불이 꺼지지 않아. 하나님의 은혜라고는 털끝만큼도 없어. Ipapatapon ka ngayon sa dagatang
apoy sa impyerno na andun hindi namamatay maging mga uod, hindi napaparamang apoy, at walang nikatiting na grasya ng Diyos doon. 거기에서 영원히 고통받을 몸으로 부활하는 거예요. 그게 둘째 부활이에요. At muling bubuhayin ka sa katawan na hindi namamatay na. 성경은 분명하게 말씀하세요. Malinaw na sinasabi to ng Biblia. 근데 사두개인들, 제사장들은요, 부활을 부인하는 철저한 현실주의자들이었어요. Pero yung mga Saduceo na grupo ng mga pari, ganito yung kanilang paniniwala. 따라서 예수님께서는 사두개인들을 향해서 24절과 25절에 보면요, 너희가 성경도 하나님의 능력도 알지 못함으로 오해함이 아니냐. Sinasabi sa mga talatang 24 at 25 na at hindi ba kayo nagkakamali sapagkat hindi nyo nalalaman ang kasulatan o ang kapangyarihan ng Diyos, sabi ni Jesus sa kanila. 아니, 제사장이 성경을 모르면 되겠습니까? Isa kang pari, pwede ba na hindi mo alam ang tungkol sa Biblia? 아니, 파스토리 성경을 모르면 되겠냐고요. O sa ibang salita, isa kang pastor, pwede bang hindi mo alam ang tungkol sa Biblia? 근데 성경도 모르고 하나님의 능력도 알지 못함으로 오해하고 있다고 말이라. Pero andun yung mali nila kaunawaan kasi hindi nila alam ang kasulatan o hindi nila alam ang kapangyarihan ng Diyos. 이들은 부활을 믿지 않았어요. Hindi rin sila naniniwala sa muling pagkabuhay. 그래서 부활을 말하는 예수님께요, 올무를 걸려고 한 가지 얘기를 했습니다. At kaya nga sa issue na ito, inais nila na bitagin ng Panginoong Jesus, ngunit sinagot sila. 한 가정에 7 형제가 있었다. At may katanungan sila kay Jesus, sabi nila na may 7 magkakapatid sa isang pamilya. 첫째가 결혼했는데 아이를 못 낳고 죽었다. Ang panganay na anak ay nag-asawa, ngunit namatay ito at walang naiwang anak. 그러면 이스라엘은 첫째가 결혼해서 아이를 못 낳고 죽었으면 둘째가 그 형수 씨하고 함께 결혼해서 살아야 돼요. At sa mga Hudyo, ayon sa kanilang batas, kapag ang panganay ay namatay at walang naiwang anak, ay kailangan pakasalan ng ikalawang kapatid niya, yung kanyang asawa. 그래야 형의 대를 잇고 형의 기업을 계속 이어나가는 거예요. At sa gayon ay mapapagpatuloy nila ngayon yung lahi nito. 근데 둘째하고도 살다가 아를 못 낳고 또 죽었다. Ngunit yung ikalawang kapatid ay namatay din at walang naiwang anak. 그 셋째도 넷째도 다섯째도 전부 다 그리 살았는데 다 아이를 못 낳고 남자 형제들만 다 죽었다. Ganun din yung nangyari sa ikatlong kapatid, ika-4 hanggang ika-5. Namatay sila na walang naiwang anak. 그러면 나중에 부활할 때 누구의 아내가 되겠습니까? 하고 물었어요. Hanggang sa ika-7. At tinanong nila si Jesus, sa muling pagkabuhay, sino yung ituturing na asawa ng babaeng ito? 자, 누구의 아내가 되겠습니까? So, sino yung ituturing na asawa niya? 이제 예수님을 책잡아 묶어서 죽이려고 하는 이 질문을 던진 거예요. At ito yung tila bitag na inihagis nila kay Jesus para sa naisin nilang ipapatay siya. 예수님의 대답이 무엇이었습니까? Pero ano yung naging sagot ni Jesus? 이 제사장들, 사두개인들은요, 저 바리새인들 똑똑한 척 하더만, 저 헤롯 땅들 뭐 권세 있는 척 하더만 실패했잖아. 우리가 나서서 잡을 것이다 하고 나왔는데 부활을 갖고 나왔어요. At sinasabi nga nila na nabigo ang ilan para siya iparatangan o ipapatay siya. Ngunit ngayon, ito yung gagawin nating strategiya sa usapin ng muling pagkabuhay. 근데 사두개인들, 제사장들은요, 모세 오경, 창세기, 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기는 믿어요. Ngunit yung mga pari naniniwala sila sa 5 aklat ni Moises sa Genesis, Exodus, Levitico. 그래서 sa 예수님께서 출애굽기 3장 6절 말씀을 인용하셨습니다. bilang Deuteronomio. Ganun din sa Genesis 3. 여러분 잘 아는 이제 모세가 나이 80 됐을 때, 양을 치는데 앞쪽 시내산 기슭에서 떨기나무가 불이 붙었는데 불이 타지도 않고 꺼지지도 않는 거예요. At alam natin nang umabot ng edad ni Moises na 80 taon, ay nagkaroon siya ngayon ng isang bagay na nakita doon sa kabundukan na may mababang puno na nag-aapoy ngunit hindi namamatay ang 그 모세가 어찌 이런 일이 있을 수 있는가 하고 가까이 관찰하러 가봤어요. nagtaka si Moises na isang malaman kung ano to, kaya't nilapitan niya. 거기에서 하나님의 음성을 들었습니다. At doon niya narinig ang tinig ng Diyos. 모세야, 모세야, At andun yung pagtawag sa kanya, Moises, Moises. 네 신이니까 물었어요. At sinabi niya na, ito ba isang muto? 나는 아브라함의 하나님이요, 이삭의 하나님이요,
야곱의 하나님이로라. At ang naging tugon sa kanya, ako ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob. 너는 네가 선 곳은 거룩한 것이니 네 발에서 신을 벗으라. Ang lugar na iyong tinatayuan ay banal na lugar, kaya't hubarin mo ang iyong panyapak. 여러분은 이제 얼른 이해가 안 될지 모르지만 이 말은요. 나는 지금 현재 아브라함의 하나님이다. 또한 현재 이삭의 하나님이다. 또한 야곱의 하나님이다. 말씀하셨어요. Parang hindi natin masyado maintindihan, ngunit sa tagpo na yun, ang nais sabihin ng Diyos ay ako ang Diyos ni Abraham, Isaac at ni Jacob. 원칙대로 말하면요. 모세 이전에 몇백 년 전에 아브라함도 이삭도 야곱도 다 죽은 사람이에요. But kung titignan natin, ilang daang taon na yung lumipas na bago pa dumating si Moises ay namatay na itong si Abraham, Isaac at Jacob. 이제 제대로 말씀하시려면 나는 아브라함의 하나님이었다. 또한 이삭의 하나님이었고 야곱의 하나님이었노라. 이렇게 말해야 될 것 아니에요. At kung ganun kahaba na yung panahon na lumipas, hindi ba dapat sabihin ng Diyos na ako yung naging Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob? 히브리어는 과거, 현재, 미래가 정확한 시제로 기록되어 있어요. Dahil sa Hebreo ay eksakto yung kanilang pagpapahayag kung ito ba'y nakaraan, kasalukuyan o kinabukasan. 그러니까 하나님은 지금 현재 시제로 나는 시방 아브라함의 하나님이요 현재 이삭의 하나님이요 현재 야곱의 하나님이로. Ngunit ang kapahayagan ng Diyos ay tungo sa kasalukuyan na siya ang Diyos ni Abraham, Isaac at ni Jacob. 하나님은 그리스도 언약 붙든 모든 각 사람에게 현재 나의 하나님이시죠. 아담의 하나님이심을 말씀하신 거예요. At sa lahat nga, doon yung pagpapahayag ng Panginoon na siya ang Diyos ni Adan. 그러면 결론으로 우리가 한번 가보십시다. 모든 각 사람은 영원한 존재라는 사실을 지금 밝히고 계세요. At sa ating konklusyon ay inihayag nga na ang bawat individual ay walang hanggang nilalang. 사실 모세 이전에 벌써 아브라함, 이삭, 야곱은 죽은 사람이에요. Sa katotohanan, si Abraham, si Isaac at si Jacob, sila ay namatay na bago pa man isinilang si Moises. 그런데 지금 하나님께서 모세에게 말씀하시는데 나는 바로 아담의 하나님이다. 노아의 하나님이고 아브라함의 하나님이고 지금 이삭의 하나님, 야곱의 하나님이로라. Ang naging sagot ng Panginoon, ako ang Diyos ni Adan, ni Noah, ni Abraham, Isaac at Jacob. 창세기 3장 이후에 아담 안에 창조된 모든 각 사람은 각기 주어진 시대와 장소에서 구원받을 수 있는 기회로 세상에서의 삶을 살다가 돌아갑니다. Pagkatapos ng pangyayari sa Genesis chapter 3, ang buhay ng bawat individual ay pagkakataon para tumanggap ng kaligtasan. 그 결과는 예수 믿고 그리스도를 구주로 모시고 영원한 생명을 받는 사람이 있고 내가 나의 주인 된 채 그대로 살다가 죽은 자는 이제 사면복권 받지 못하고 영원한 지옥 형벌을 집행되는 자리에 가게 되는 거예요. At bilang resulta, ang mga tumanggap sa Panginoon, sila ay tatanggap ng buhay na walang hanggan, ngunit ang mga hindi nanampalataya at hindi napatawad ng kasalanan ay patatapon sa impyerno. 그러나 명심하세요. 잠시 살다가는 이 세상에서의 육신의 삶에서 목숨이 끊어졌다고 끝난 게 아니에요. Kaya tandaan natin sa maiksi na pisikal na buhay na ito, hindi nagtatapos ang lahat kahit na namatay ka na. 구원받을 수 있는 기회로 모든 각 사람은 누구나 한 번씩 육신의 삶을 살다 가는 거예요. Bawat isa ay pinagkalooban ng kanya-kanyang buhay bilang pagkakataon sa kaligtasan. 비록 아담의 육신은 죽었으나 그 영혼은 살아 있습니다. Kahit patay man sa physical si Adan, makita natin na buhay sa spiritual. 노아도 아브라함도 이삭도 야곱도 엊그제 죽은 이 성도들도 마찬가지예요. Ganun din si Noah man, si Abraham o si Isaac. 그들의 영혼은 육체는 비록 죽었으나 영혼은 살아있으며 계속 하나님을 섬기고 있으면서 지금 첫째 부활을 기다리고 있는 거예요. Patay sila sa physical, ngunit buhay ang kanilang kaluluwa at naghihintay sila sa unang pagkabuhay. 그래서 27절 말씀을 하나님은 죽은 자의 하나님이 아니요 산 자의 하나님이시라고 다시 말씀하시는 것입니다. At muli sinabi sa talatang 27, hindi siya Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. 여러분 이 말씀을 믿으십니까? Iniwala ba tayo rito? 우리 육신의 삶이 현재로 영원한 게 아니에요. Ang physical na buhay natin, hindi ito walang hanggan. 주 예수 그리스도를 구주로 모시고 이제 우리는
새로운 생명을 얻어 거듭났습니다. Kung tinanggap na natin ang Panginoong Hesukristo, nagkaroon na tayo ngayon ng bagong buhay. 거듭난 우리에게 가장 중요하고 영원한 생명은요, 부활 이후 이제 첫째 부활에 참여하며 새하늘 새 땅에서의 영원한 삶이 시작되는 거예요. At tayo ay pinanganak na muli na at pagdating ng panahon ay tayo makikiisa sa unang muling pagkabuhay at tayo pupunta sa bagong langit at bagong lupa. 근데 바보 같은 사람은요, 야, 그러면 아담이나 노아나 이 사람들은 엄청 오래 기다리겠네요? 그러고 있어요. At magpawalang hanggang mananahan doon. Kaya may mga mangmang na tao sinasabi nila, ibig sabihin si Adan o si Noah man, ang tagal-tagal na nila naghihintay. 하나님은 시작이요, 끝이요, 알파요, 오메가요. 하나님의 시간표 안에는요, 모든 것이 현재로 진행되고 있어요. Ang Diyos, siya ang Alpha, ang Omega, siya ang pasimula, siya ang wakas, at sa time schedule ng Diyos, ang lahat ay sa kasalukuyan. 그래서 하나님은 2025년 지금도 아담의 하나님이요, 나의 하나님입니다. Kaya maging sa taong 2025, siya ang Diyos ni Adan at ang Diyos natin. 현재 하나님이란 말이에요. Siya ang Diyos ng kasalukuyan. 제사장들인 사두개인들처럼요, 부활이 없다고 여기며 성전을 나중심의 유익을 위해 이용하며 산다면 세상에서 가장 불쌍한 존재예요. Kaya itong mga Saduceo na to, na mga pari man sila, ngunit iniisip nilang walang muling pagkabuhay at ginagamit lang nila yung templo para sa makasarili nilang kapakinabangan. 예루살렘 성전을 하나님이 왜 만들게 하셨습니까? Bakit ba hinayaan ng Diyos na may tayo yung templo sa Jerusalem? 그리스도 언약을 제대로 붙들 수 있도록 그리스도를 설명하고 그리스도를 보여주는 건물과 피제사를 드리게 한 거예요. Para sa pamamagitan ng templo ng gusali na yon at ang mga paghahandog na ginagawa doon ay ipakilala si Kristo. 근데 그 예루살렘 성전을 이용해서 내 배를 채우고 돈을 벌기 위해 이용해 먹고 있었어요. Pero ginagamit lang nila yung templo para busugin yung sariling tiyan nila o para sa mga sarili nilang pagnanais. 그 성전이 말하는 그 피제사가 말하는 그리스도께서 오셨는데도 그 그리스도를 죽이려고 하고 있어요. Maging yung paghahandog ng dugo na ginagawa nila, ito'y sumisimbolo kay Kristo, ngunit gusto nilang patayin si Kristo. 오늘날도 마찬가지예요. Ganon din sa panahon natin ngayon. 교회를 이용하려고 하는 자들이 있어요. May mga tao na ginagamit lang ang simbahan. 그 중에 제일 많은 자들이 파스토들이 될 수도 있어요. At maaring mga pastor din. 교회는 이용하는 게 아니에요. Ang simbahan ay hindi dapat lang nagamitin mo. 예루살렘 성전을 이용해 먹다가 그 망한 자들이 유대인들이요, 제사장들이요, 바리새인이요, 서기관들이. Kaya yung mga gumamit sa templo para sa sariling pakinabang, ngunit napahamak, ito yung mga Hudyo, mga Pariseo, Saduceo. 그들은 이제 죽으면 끝난다고 생각해요. At iniisip nila yung pisikal na kamatayan, doon nagtatapos lahat. 그러니까 죽기 전에 세상 것들을 계속 붙들고 막 애를 쓰며 살고 있어요. Kaya sa buhay nila, bago sila mamatay, talaga nagsisikap sila para magkamal sila ng maraming mga bagay. 여러분 필리핀의 아얄라가 부자입니다. Mayaman ba sa Pilipinas si Ayala? 아얄라는 하루에 몇 끼 먹습니까? Ilang beses kaya kumakain si Ayala sa isang araw? 파야타스 사람들은 좀 가난합니다. Yung mga taga-Payatas, matatawag nating mahirap. 파야타스는 하루에 몇 끼 먹어요? Yung mga taga-Payatas, ilang beses kumakain sa isang araw? 먹는 건 다 똑같아요. Parehas lang sa mayayaman. 사람이 먹기 위해 삽니까? Nabubuhay ba tayo para kumain? 잘 먹는 건 돼지가 제일 잘 먹어요. Ang pinakamagaling sa pagkain, mga baboy. 사람은 구원받기 위해서 이 땅에 와요. Pero ang tao ay para sa kaligtasan, nabubuhay sa 그리스도 mundo 예수님을 na to. 구주로 영접하여 사면 복권받고 하나님 자녀되면 이제는 영원한 생명을 얻었어요. At kung tinanggap natin ang Panginoon, napatawad na yung kasalanan natin, magkakaroon tayo ng walang hanggang buhay. 이제 남은 삶은 하나님이 책임지십니다. At sa natitirang buhay natin, ang Diyos ang siyang responsable sa atin. 그래서 나는 사모를 붙들며 보좌의 축복을 누리며 그리스도의 증인으로 사는 거예요. Kaya nabubuhay tayo panghawakan ng 3 days at tayo ay maging mga patotoo ni Kristo. 빈손으로 왔다가 빈손으로 가는 것이 육신의 삶입니다. Yung physical na buhay, isinilang ka, wala kang dala-dala. Pag namatay ka, wala ka ring madadala. 세상 모든 사람들이 알아요. At alam to ng lahat ng tao sa mundo. 근데 알면서도 나는 영원히 살 것처럼요. 지금 나 빼라 하면서 살아요. Pero kahit na alam na nila to, parang hindi sila mamamatay, wala hanggang yung buhay nila, kaya gusto nila pera. 왜 그렇습니까? Bakit? 본래 인간과 인간의 근본 문제 그리스도 언약을 모르기 때문에 속아 사는 거예요. Nadadaya sila kasi hindi nila alam yung original na kasalanan o hindi nila kilala si Kristo. 그래서
부모가 결혼해서 아이를 잉태하고 나면요, 가장 먼저 교육해야 될 것이 창세기 1, 2, 3장이에요. Kaya nga sa isang mag-asawa, kung magkaroon sila ng anak o ng baby, dapat una nilang ituro yung Genesis chapters 1, 2, at 3. 그게 성경의 근본인 구원의 길이 기록되어 있어요. Ito yung pangunahin ng daan ng kaligtasan na nakasulat sa Biblia. 이 구원의 길 복음 전하는 일이 우리에게 맡겨진 일입니다. At ito yung tungkulin na pinagkatiwala sa atin, ipahayag natin yung ebanghelyo. 혹시 여러분 중에 아직도 구원의 길이 잘 안 되는 사람들이 있습니까? 딱 종이 한 장짜리로 메시지 만들어져 있기 때문에 100번, 1000번 읽어보고 암송하고 붙으시길 바랍니다. Meron pa ba sa atin na hindi natin alam o hindi pa natin kayang ipahayag yung mensahe ng daan ng kaligtasan? May mga kopya tayo at pag-aralan natin ito. 그러면 여러분 주변에 아는 사람, 친구들, 이제 이 동창들, 친척들, 이 전도 대상자들 중에 여러분의 영원한 멸관이 될 사람들이 많이 나오게 될 거예요. At sa gayon, matutuklasan mo na maraming mga kamag-anak mo, kaibigan mo, kakilala mo na kailangan ng kaligtasan na sila yung magiging crown mo sa langit pagdating ng panahon. 다윗은 가난한 집안의 막내 아들이었어요. Si David ay galing sa isang mahirap na pamilya 가난한 집에 아들만 8이었습니다. at 8 sila magkakapatid. 8 중에 다윗이 제일 말째였어요. At pinakabunso itong si David. 근데 분수 다윗이 이 삼온을 붙들고 살았어요. Pero itong bunsong si David, pinakawakan niya yung 3 days. 이스라엘 최고의 왕으로 세웠습니다. At tinaas siya ng Diyos bilang dakilang hari ng Israel. 여러분이 필리핀과 세계 살릴 하나님의 사람으로 설 수 있게 되기를 축원합니다. Pinagpapala ko kayo, nawaay tumindig kayo na magliligtas sa Pilipinas at sa buong mundo. 기도하십시다. Tayo manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 오늘 주님의 뜻을 온전함으로 붙드는 날이 될 수 있게 하옵소서. Maging araw ito, naganap namin panghawakan ng inyong kalooban. 성전을 내 유익의 수단으로 이용한 저 바리새인 서기관 헤롯 땅들 제사장들 뒤를 쫓지 않게 하옵소서. Hindi namin sundin yung ginawa ng mga Saduseo, Pariseo, Herodiano, o ng mga pari na ginamit nila yung templo para sa pansariling pakinabang. 오직 그리스도 붙들고 삼오늘의 삶을 살게 하옵소서. Kunit tayong si Kristo ang aming panghawakan at isa pamuhay namin ng 3 days. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus Kristo. 아멘. Amen.